Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So in this video guys, gagawa tayo ng DIY cookies and cream and chocolate milk tea. Here are the ingredients na kailangan natin para magawa ang ating DIY milk tea. First, kailangan natin ng powdered milk, Lipton tea, kailangan din natin dito ng cookies, powdered chocolate, brown sugar, enjoy tapioca pearls. Gagamit din tayo dito ng tubig para sa tapioca pearls. Nagpakulo na ako dito ng tubig para sa tapioca pearls. So lulutuin natin yung tapioca pearls for 30 minutes and then hahalu-haluin lang natin siya para maiwasan ang pamumuo. After 30 minutes, babanlawan lang natin ang tapioca pearls sa running water. For the syrup, we need 1 cup of water and 1 cup of brown sugar. And then, papakuluan lang natin yung tapioca for another 10 minutes. Lulutuin lang natin ang tapioca pearls in low heat for 10 minutes and then halu-haluin lang po natin siya para maiwasan ang pagdidikit-dikit. Nagpakulo na ako dito ng 1.5 cups of water. Papakuluan lang natin yung tea bags for 3 minutes. Bali magiging ganito yung itsura ng tapioca pearls guys pag niluto natin siya sa water with brown sugar. So halu-haluin lang din natin siya hanggang sa lumamig siya and then pwede na siyang ilagay. Ang unang flavor ng milk tea natin gagawin ay cookies and cream. So tutunawin ko lang tong powdered milk sa half cup of warm water. Pwede rin kayong gumamit ng ibang brand ng powdered milk guys, pero ito yung ginamit ko kasi mas mura to. So bali ngayon guys, lalagyan natin yung tapioca pearls sa ating baso. Kayo na bahala guys kung gaano karaming tapioca pearls yung ilalagay nyo. Bali nga pala guys, ang ginamit kong tapioca dito is yung Enjoy. Nabili ko siya for 100 pesos. So ngayon guys, pag-mix na natin yung milk tsaka yung tea. So bali itong dalawang to, malamig na to bago ko siya paghaluin. Bali half cup of tea siya and half cup of milk. After mixing, ilalagay na natin ngayon yung cookies. Sa cookies naman guys, kahit anong cookies pwede naman. Pwede rin kayo mag-add ng sugar guys kung natatabangan kayo. Kasi matamis yung tapioca kaya hindi na ako mag-add ng sugar. Bali nag-add na pala ako ng yellow dito sa ating lagayan na milk tea guys. So ngayon nalagay nyo na yung mixture ng cookies and cream milk tea dun sa lagayan. Mag-add lang ako ng extra cookies sa ibabaw. Imimix lang natin siya guys. And then ready na ang ating DIY cookies and cream milk tea.
Tutunawin lang natin uli yung chocolate powder sa half cup of warm water. Haluin lang natin siya ng haluin guys hanggang sa matunaw na siya. For chocolate milk tea naman, same step lang siya. Maglalagay lang ulit tayo ng tapioca pearls sa baso. It's up to you guys kung gaano karaming gusto nyo ilagay na tapioca. Pwede rin namang hindi nyo siya lagyan. Same step lang siya guys, ihahalo ko lang yung half cup of tea sa half cup of chocolate and then hahaluin lang natin ulit siya. Add lang tayo ng enough ice para sa lagayan. And then ilalagay na natin ang ating ginawang chocolate milk tea. Ganun lang siya kadali guys.